NMAX. Waswasan na. Go po and go. Siyempre lagi kasama yung OBR ko. Tagupan. Full of views. Kaway ka, Brad. Kaway ka. Maraming salamat. Hello, what's up guys? Na kami ngayon ng Dagupan para ma-meet yung mga ka-member ng NTP NMAX Grupo Pangasinan. O, ewan ko ba yung mic ko? Maingay yung ano? Enjoy the ride! Sama ko pala yung OBR ko, syempre. Hindi nawawala yan. Woo! Sana narinig niyo ako. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. Alright! Mas relax tong NMAX pag may sakay ka. Pag mag-isa mo mataktak siya ng konti. Pero tolerable naman. So, Dagupan na kami. Nalimutan ko mag-record sa sobrang kahatawan. Hindi ko na-record yung kanina. Dagupan City. Welcome to Dagupan. Mashallah, mashallah. So here we go. Andito na kami sa Total. Aalis na sila eh. Grupo NMAX. So, huli na tayo. Huli na tayo. May dadaan ka mo, may dadaan. May dadaan. Ay, kasama ba yan? Busy.
Kasama pala yung naka puro wheels Venus. Tapos pinapaalis ko yung ano, Dwisky. Dito na kami ngayon sa Dagupan. Tawa namin, Grupo NMAX ng Pangasinan. Iba naka 4 wheels sa likod. So, vlog tayo para ma-inspire lang yung iba na gusto magkaroon ng NMAX o plano magkaroon ng NMAX or ano ba yung mga ginagawa ng mga grupo, ba't may ganitong samahan. Kasi akala nung iba na misinterpret pagka may ganito grupo daw, marami nga natutulungan yung mga ganitong mga grupo. Hindi lang puro ride, so may mga charity ride. Experience natin to. So manood lang kayo at tignan nyo lang kung gaano kasaya. Inspire kayo na ganito, may samahan palang ganito. So kasama namin, saka yan nasa likod. Papuntang Baguio, papuntang Ilocos. Woo!